Kapag yan ay tumatagas na o tumutulo na sa ilalim ng iyong printer, ibig sabihin puno na yung ink tank niya. Hugasan lang at pigaan ng mabuti. Make sure na tuyong-tuyo yung foam na nakalagay sa ink tank. Punasan at pwede nang ibalik sa kanyang lalagyan. Alright. Magandang araw sa inyong lahat. Isa na namang tutorial ang aking gagawin. Paano nga ba natin i-fix ang tumatagas o tumutulong ink mula sa waste ink tank? Panoorin ito. Siguraduhin meron kang pair of gloves para hindi kumalat ang ink sa iyong kamay. Ito ay Epson L120 printer. So kung meron kang tulad nito, swak sa'yo ang tutorial na ito. So dyan po nakalagay ang waste ink tank ng printer. Kung mapapansin ninyo, yan, punong-puno na yung foam kung saan naka-stack ang ginamit na ink. Paniguraduhin takpan ang ink tank para hindi ito tumapon.
Hugasan ang ink tank at pigaan ang foam para mawala yung ink na nakadikit. Ayan, so malinis na at nakapiga na yung foam kung saan sumisip-sip sa ink. Okay, so pwede nang ibalik sa lalagyan kung saan siya nakakabit sa may printer. Kapag kumalat na yung ink sa case o sa kaha ng printer, punasan itong mabuti kasi posible itong dumikit sa iyong damit kapag ikaw ay mag-print na. Okay, so tapos na. Pwede nang ibalik sa dati ang printer at pwede ka nang ulit simulang mag-print.
O ayan, so balik normal yung printer. So pwede ka na ulit mag-print o magpatuloy sa iyong pagpiprint. So salamat, sana'y marami kayong natutunan. Hanggang sa muli guys. So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga susunod ko pang mga videos.